Oh, marang makikalimutan mo dito. Ala, payahan kitang kain namin niya ko. Ano? Ang kulang po. Kulang mo. Oo. Di, bigay mo na. Di, ikaw na lang ang magbayad para kay Marlo. Ang ganda lalaki ni Marlo. Ba't hindi na ka Marlo? Oh, no. Ha? O, tayo na. Bigay mo paano ba? Mga artista, siya. Dapat kita, doon tayo. Oo, sasama ko. Oo. Sama ka. Tignan ko, pepede ako. Kumikita na siya. Tutub. Marlo. Ano ba lang siyang pasyal tayo sa kubo? Kasi po, wala kayong mali. Magbantek po kasi ngayon eh. Di, ilaning magbantay pa mo kaya. Wala, dinaloko ako din. Maski walang sound siya, pero gagawin natin ang paraan yan. Kukunin mo. Ay, nilapin niya. Oh! Makikita tayo ng mga marami dyan. Wag ako, kuya. Nakakatakot. Kamalayo ka. Kukunin mo yan. Kupok. Bisa pa. Yan. Ay, may kalaban. May kalaban. Ayan po. Nakakatakot. Nakakatakot. Oh, Danom. Pinalag ako mo eh. Wow! Bigyan ng remonta ka eh. Wow, boy! Salamat! Ako ang graduate ni 250 boy! Dyan dos. Wow, kanya graduate! Anak siya, piboy-boy mo nga mo Kuya mo Ram. Kuya niya. Wali! Anak siya. Oy, ano, trademark ko? Ay, thank you, ano? Oh. Thank you! Na, kawarak. Bao pa mo. Ulam, no? Na. Nagdala na lang. Anong saliwan nyo kanya? Na, anong sasaliwan ninyo? Putang ina, nagpunta kayo dito, wala kayong kapera-pera. Dito, bili natin si Max. Kamakala ng bunto ka, Che? Kinshi? Ay, mo luluto rin ang Max. Luto na rin, ina, Che? Adobo na po yan. Apo. Adobo, di ba? Ito, wag na mong lutuin. Huwag na lutuin ko. Yung kasama ko, gusto niya sagiwa. Yan po. 20 po ba? Yeah, kumana kuma. Ngayon na. Alam, mga wanted ito ah. Wanted ng batas ito ah. Florida po, Florida. Sa gabing, Florida po, sa gabing madilim. 25 po lang lang. Florida, sa dilim ng gabi. Yan magkano sa amin? Say, 25 na. Yun na. Huwag na kayong maya. At siya pwedeng bebe. Alright. Ito po, ayun yung pululuto ko. Pero ito po, luto ko. Okay. Okay, pulutan mo. Oh. Okay. Ako mo, ikaw naman, maghanap ka na. Lain ini nih. Ha? Ay, laing mo. Pagkapamig laing. Ini. Ay, manyaman yan po. Uling 50 ka pero ay bubalo yung saliwan mo. Kaning bayam. Ay po pwede kayo tutukin mo. Itong namo ba? Kate masakit yung mamili. Nag-jogging si madam? Nag-jogging si you? Wabit, nakalbukas si masyado eh. Ya. Hindi na mo na ako na makita yung jogging siya. Pakiamos na ako naman. Hindi ako makokyan yan. Kaya ako agit. Bitan. Magkano yung tintin, ma? Sa 70 order. Ayun, magkano namin. Itong muro. Kuliah na ka. Kacing kwento. Ay, oh yan.
Ay, magkano yung sisig? 70. Sisig. Sisig. Ano pong sisig ni Ma? Ali, dinakdakan mo ni Pisces. Mali. O, ito yung iba yung dinikdikan sa sinisig. Paksing bangos. Ma, dyan mo kung itong dinikdikin, Ma. Lechong paksi ito, itang wakas. Lechong paksi. Sa akin si Puy tama. Kung makoke niya hanggang ako agit din sa akin. Ano naman yung 15? Ay, wape, ay. Manyaman, no? Magkakala pa yung Ma. Malaguya po ka. Kaya kang bakit ka. Lengwa. Pati na mo na yung plastic. Magkano po kayo ni Ma? Tayo? Kaya ni? 100 yan. 100? Pwedeng pwede 50 pik nande. Pwede ka ba ta? Pwede wapit. Ba? Nani kaya kami? Wala, laglag barya kayo. Ayun, kaya mimi, kayo laglag barya na rin. Sige, kumain ako kuma. Kaya man dadatang. Mo, hindi ka mon. Ganyan, dahil bito ka mon, mayaman lamo rin din. Sige, kumain ako. Kapakala na bito ka Ma? Di ba, siya kumain ka pulo. O kaya, lagad tinalan. Na? O, apulo. Ay, kanyaman yan. Kanyaman yan? Ang tanong, manyaman. No, Denny, manyaman lalo, Denny. Bayaran mo ba? Alam mo no, mga malaglarang laglag baryala rin. Kanyaman niya, no? Ito mo, mako po. Mon, di tapang buntok. Kaya ka mga buntok? Kaya ka naman di buntok? 15. Ayun, buntok, magdakal. Kaya mo rin rin, ikulot. Ikulot, mo rin na buntok. Huwag din yung ipagsama yung maparasan sa kamaslam. Baka sumakit yung katyan. Magkano po kasi yan? Tara, guys. Ito ba niya, guys? Dito ka pulo. 300. Ito na tawasan. Ako kasama ka. Asan ba? Ito pare, 300 ka nung pareho sa minyay kulot ka din. Salamat kaya ngayon na pare. Betong 5, ano sauce? Oh, namigay pa si Kawara. Talagang big time. Ano yung ano? Sana araw-araw tumatapa ka sa lote yung Kawara. Para araw-araw meron tayong pulutan. Pwedeng libre na? Pwedeng libre? Dudurot pa sa lalawin ng pulutan. Pwede may itong bilog ka niya Oo. Doon na kaya kakit ka rin, Brad. At kaya kaya yan, eh. Thanks to Luke. Ay, hindi. Jali ba? Oo. Sasali. Jolly doon eh. Jolly doon yung makdo. Jollibee yung makdo. Jolly doon ka ni Jolly doon. Nandito ko pa kayo niya, may bag na ako. Ito na. May bag na. Pare, ito na sila, magbalik ka na. Diba? Ito na. Sabihan natin kakan babo. Paano mo? Ibita mo ka. Grabe kay Babo. Tama, si Kawarak na ba? Tumama sa loteng. 3 points. Ayun, nagpapalo siya. Nagpapayo na siya. Ako hindi pwedeng uminom. Kaperets ko. Gusto ko lang kayong makasama, okay? Sige, matutulog na mi. Pare, thank you ka na, pare.
O, hindi na yung balay mo. Tula na. Sinabong ka naman? Ako kanina. Buburi mong sabit? Lahat ng showbiz, pinasok mo? Sinasabi ko lang kay... Ha? Lahat ng showbiz, pinasok mo, Balbino? Buta na, may bisita pa naman tayong pulis, oh. Pero yung tahimik yun, yun ang umubo. Ay, inubos na niya kagad yung isang gin. Wala na, si Kawarak na Rose. Ito si Chan. Si Jackie Chan. Live po ata. Harus yung kanya. Tama niya. O tuturo na ako doon. O nung kaya gikapay bigyan siya kanini. Lalos kami reklamo. Huling ngayon ni Gebe, siya nireklamo mo eh. Ito bagay patapi-tapi. Kanina ang tapi. Hindi na sa document mo. Tahimik na si Buster Jordan, tahimik na. Hindi nga nanonood ng kayo na. Kaya? Binyero ko. Isa bigla na lang. Sak na. Pwede kang mailog. Pitik-pitiga na kamagat ng bitster. Kaya silang mall. Hindi ka kahit tama kayo. Parang gaya ganili bukan. Ano mo idol po? Mga nanay parang kinabukasan na niya pangulang bulalo. Saya dari kawarak. Ito sabi yung pamaklan may ka mga pakli. Madoble ako may maninong. Ngayon di nang kain ka ikanyon. Para kaya ka, alam mo, yan ka, di na parimlan na. Anating kantang bikso to alang sore. Sorry. Ito. Alam ka dito? Ito. Alam ko, sorry. Ano yan si, ito. Master. Alam ko, Sorry. Umanya ka, sorry. Ay, ito bintang ninong ko. Misa na pala rin ngayon. Isa na kami. Ngini kaya ko. O, ikaw kukulit mo ka na. Kaya, binili niya. Ikaw mo rin kanta. Kukulit mo ka na ako. Misa na kami na ako. Pimitag ka sa ito na. Ali, wag yan eh. Sinabi mo, matobli ko yan ako. Ali ko na yung nobly. Yakin na ito. Ay, siyang. Ali, Sorry na magselos na! Sorry magselos na!